Good morning, guys. Grabe, I tried working out. Mag-yoga lang sana ako. Tapos, hindi ko masyadong bet yung yoga. Kasi hindi ko gusto yung... Hindi ako pro sa mga positioning. So, nahihirapan ako mag-yoga. Siguro na-try ko lang yung first 3 positions. Tapos, nag-give up ako. And then, naghanap ako ng mga workout apps sa App Store. And siguro mga 3 workouts yung tinry ko. Bali, tigta 3 7 minutes. Tapos yung iba, mahahaba siya pero hindi ko siya natapos. So, yun. Napa-workout ako ng bongga. Mag-ano ako guys, nag-coffee na ako kanina. Magsusmoothie lang ako para may laman yung chan ko. And then, napagod ako dun. Hindi kasi ako nag-workout, matagal na. Last time na nag-workout kami ni Dan, 2017, Diyos ko, yung... Hanap tayo ng maluluto guys. Gutom na ako. May rice ba ako? Meron! Yes! Meron tayong rice. Kailangan na lang natin ng ulam. Meron kaming leftover from kahapon. Ooh, yes, bulgogi. I'll do that one. Yun, sorted. Ulam, sorted. Ito yung tinake away namin from Mr. Bulgogi. Ayan. Yan yung kakainin natin, guys. And meron akong konting rice. Dito lang natin. Sakit yung katawan ko. O, diba? Di kasi nag-workout. Yan tuloy. Masakit yung legs ko, guys. Na-over kasi ako. Sorry. Hey, Google! Play Spotify. Mag-film ako ng sit-down video today, guys. Ngayon ko palang actually i-film yung kung ano yung trabaho ko. So, nakita nyo na yung video, pero ngayon ko palang siya i-film, guys. Yung mga scheduling talaga natin eh. Naayos na natin yata mga scheduling. Medyo na-weak ako ng slight dun sa aking workout ha. Dapat siguro gawin niyo yung workout sa gabi, no? Para oo, parang dapat yun yung gawin. Dapat, oh my gosh. Tagal niya lumabas. Dapat sa gabi, no? Para diretso tulog ba? Yung gagawin natin. Bukas. Start natin bukas. Dito na pala yung aking section, guys. Dito ako nag-i-edit ng video. Kasi yung ating body positioning sa bedroom, hindi kaaya-aya sa ating body positioning. Kasi usually sa bedroom ako nag-i-edit, tapos nakaupo lang ako sa bed, tapos may pillow, doon ko nilalagay yung MacBook ko, tapos nag-edit-edit. Sumasakit yung likod ko. So at least ito, tama yung pagkaupo ba, tapos tama din yung, alam mo yun, yung height ng yung working station mo, working station. So, dito ako nag-work sa corner na to ng bahay. Plus, meron din akong you know, like, close to nature. Nature. Anong nature dyan? Hindi, close sa natural lighting ba? Para hindi sa room na parang very dark naman ang ating buhay. Try natin yung bulgogi kung masarap pa din siya. Yum. Kain tayo, guys. Wala, gumanon kayo. Nag-split kayo. Wait, baka mahulog kayo. Guys, katatapos ko lang mag-film ng isang video. Meron pa akong isang sit-down video na i-film pa. And I received a package. Meron akong 2 boxes actually. Yung isa is from Irresistible Me Hair Extensions Company siya, guys. Hey, Google! Hey, Google! Stop! Hair Extensions Company, alam niyo naman na I'm really into extensions now. Actually, marami akong brands na tinatry kasi nga gusto ko mag-tape-ins. And gusto ko mag-check ng maraming brands and see kung ano yung like buhok na gustong-gusto ko talaga para doon ako mag-order ng tape-ins. And
Ito, from Irresistible Me. So, when you open the package, it looks like that. Merong Irresistible Me dyan, yung website nila. And then, merong very beautiful na artwork. And yung package is ito. And ito yung buhok, guys. So, ang maganda sa Irresistible Me is meron silang paganito. So, before mo i-open yung actual na buhok mo, meron siyang, parang seal. So, before mo yan i-open, meron actually yung sample na buhok. Just to check if ito ba talaga yung gusto mong kulay. And meron ding extra clips dito just in case something happens to the clip and kailangan mo siyang i-replace. So, kapag hindi ka satisfied sa kulay ng buhok or sa quality ng buhok, pwede mo siyang i-return na hindi mo pa na-open ito. Kasi may sample. That's a really good one, diba? They sent this to me for free. So, wala akong binayaran. And na-open ko na actually ito kanina. Perfect. Ito yung buhok ito yung kulay na in-order ko talaga. Ito talaga yung ina-expect ko. Yung quality ng buhok, maganda naman siya. Ito din yung haba na gusto ko. Nag-request ako ng mahaba na buhok kasi makakat naman siya. Ayoko mag-request ng maikli kasi hindi naman hahaba itong mga buhok na to, you know? So yeah, that's good. And again, na-open ko na to. Binalik ko lang siya para makita nyo, guys. Yan. Maganda naman yung quality ng buhok. Ay, yan. So, yan. Ay, bongga. Excited na ako gamitin. Yung nasa buhok ko ngayon is Donna Love Hair. Yung buhok na ginamit ko sa wedding namin ni Dan. Ito namang isang package galing kay Yes Style. Akala ko ito yung in-order ko kasi meron akong in-order from Yes Style. Pero hindi. Ito yung Yes Style and COSRX na parang collaboration, guys. So, last time, they sent me the Yes Style and Claire's, diba? Pero this time, it's COSRX. So, let's see what's in here. Ay, bongga! So, we have the 24 Hours Acne First Aid Kit na pamphlet. So, merong mga information ng products and ito yung laman. So, we have the Low pH Good Morning Gel Cleanser. Yan, Galactomyces 95 Tone Balancing Essence. And the Moisturizing Honey, Ultimate Moisturizing Honey na mask. Overnight mask. Ay, bongga. I'm into overnight mask lately. Yan. Thank you, Yes Style. Ili-leave ko yung link ng Yes Style, yung link ng Irresistible Me, as well as yung link nitong specific product na to sa description box. Kasi yung mga boxes na ganito nila, mas mura siya kung compared sa kung bibilhin mo yung product. Like kung tig-iisa-isa mo bilhin yung product. So, yes, it comes with a box pa. Like, you know, very nicely packaged. So, yun. Now, I'm gonna film another video. Guys, I'm working on my video schedule. So, nililista ko dito yung mga kung ano yung video sa ganitong araw and all that. And na-realize ko, hindi ko pa pala nasabi officially na I quit. Wala na akong trabaho. So, kasi, chine-check ko yung mga videos ng vlogs, tapos chine-check ko yung dates, tapos parang wala pa pala, hindi ko pa pala nasabi sa inyo officially na I'm no longer working, guys. Wala na akong trabaho, wala nang Telstra, wala nang day job. I quit. Nag-quit ako. Yung last day ko was Wednesday. Nag-vlog actually ako noon, which you will guys see tomorrow. Ayoko kasi na i-upload yung vlog, tapos parang ma-shock kayo na, hala, last day of work. Parang wala man lang pasabi. So yes, I quit. And makikita nyo sa vlog bukas, yung meron akong konting clip doon na nag-work ako, pero that was my last day. And I have my flowers here from Dan. This was from Wednesday. Binigyan niya ako ng flowers just to congratulate me for finally quitting my job. Sabi niya sa akin, lagi niya sinasabi sa akin, I'm so happy for you na finally you come up with a decision na yes, tama na. So yun, nag-quit ako, guys. And sobrang okay. Sobrang okay ng buhay. Nakaka-relax ng maayos. I'm still working non-stop. But I'm no longer, like, I'm still working. I'm just no longer working extra hours. Kasi noon, nung may day job pa, like, work sa Telstra. After Telstra, work on YouTube. So now, I'm just keeping one. And, yeah.
Now you know. Alam nyo na. That's also the reason why sinabi ko na sa inyo kung ano yung trabaho ko. Kasi yung mga time na yun, na-send ko na yung resignation letter ko. Na-send ko na sa kanila yung 2 weeks notice. So, as soon as I got back from work, after nung holiday, sinend ko sa kanila yung resignation letter. Kasi meron kaming heart-to-heart talk ni Dan during the holiday that made me finally decide na, yes, tama siya. Tama yung mga taong nagmamahal sa akin. Tama silang lahat. And, yeah, pinag-isipan ko siya ng maayos and wala na akong trabaho. So, yeah. So, yun. Now, back to work. I'm editing. Pero, while editing, kain tayo ng carrots. My gosh, yung paa. Yung legs ko medyo sore. Kain tayo ng carrots, guys. Bumili kami ng carrots. Kahit na wala naman akong lulutuin na kailangan ng carrots. Gusto ko lang siyang bilhin para snack. Tapos, bumili din kami ng hummus para dip ko. So, diba last time, yung dip namin is yung French onion. And masarap talaga yung French onion, guys. This time, itatry ko yung hummus. Chickpeas yung hummus eh. Kung naalala ko siya ng tama. I'm pretty sure chickpeas yan. So, magpilan tayo ng carrots and then cut natin siya into maliliit. And yan yung ating snack. Alright, yan yung snack natin, guys. Ito yung hummus. Ito naman yung French onion dip. Mas gusto ko yung French onion dip, guys. Mas masarap. Pero okay lang din naman siya. Pero mas masarap para sa akin yung French onion dip. Dalawang carrots, isang malaki, isang maliit. So, we will finish that while editing this video. Kain! Feeling ko nandito na si Dan, guys. Pag narinig ko yung roller door. Nandito na nga. Huwag kayo palata. Huwag palata. Kita-kita parang tanga. Hello! You're early! Yeah, I'll head back out in about 20 minutes. Probably gonna be back a while. Nice haircut, Mama. Nice haircut. Ang guwapo. I'm cool. Oh, yeah. Okay. That's good. Take this. I have some carrots here. Do you want some? Yeah, well. Umalis na naman si Dan, guys. May appointment lang siya malapit dito kaya umuwi siya sandali. Nag-request siya ng chicken parmesan. So, I'm getting it ready. So, kinat ko lang yung chicken and nilagyan ko ng seasoning. Ibo-boil ko to. Tapos, i-air fry natin. Mamaya. Lalagyan ko yan ng tubig mamaya, tapos ibo-boil. Pero, for now, while naghihintay tayo, kasi maya ko pa naman tululutuin, nilagyan ko siya, guys, ng Vegeta, yung seasoning na mix na mabibili dito sa AU. I'm not sure kung available siya sa iba, pero Vegeta yung pangalan. And then, nilagyan ko din siya ng garlic powder, salt, and pepper. Tapos, mamaya ibo-boil natin yan. Ready na siya ilagay sa air fryer, guys. Ito yung pinakuluan natin kanina. Oh, shoot. Lagay lang natin siya. Yung air fryer, it's time to clean it as well. After nito, linis to. Ang maganda dito sa air fryer na to, dishwasher friendly. So, pwede mo siya ilagay sa dishwasher. Magkasya to lahat. Yung, ano lang to, 5 chicken wings. Tapos, kinat ko siya into 3 pieces. So, isang cut ng ganyan, isang cut ng ganyan. So, itong tatlong to, isang wing. So, 5 chicken wings lang to, guys. Tamang-tama. Yung kinakain ko lang dito is ito. Itong part na to. Si Dan yung ganyan. Hindi ako mahilig sa mga sobrang malaman. Gusto ko yung may boto-boto. And gusto ko to. Si Dan ayaw nito. Sabi niya, hindi ko maintindihan. Wala namang laman. Gusto ko yung kinikit-kit siya. Alright. So, lagay natin. On natin muna. 180 degrees. Gawin ko siya. Siguro try natin 12 minutes.
Oops, na 13. Okay lang yan. 13 minutes. Ito yung itsura niya guys after 13 minutes. So, lagyan natin siguro mga 5 minutes more. Gusto ko lang ma-brown siya. 5 minutes pero i-check ko yan like 2 minutes later, 3 minutes later. Check natin. Ready na yan guys. Okay na yan. I'm happy with that. Let's turn it off. Ang dali lang ng air fryer kasi hindi mo na siya kailangan what do you call this? I-preheat ba? Kasi diretso na siya. Pag on mo, on agad, tapos off agad. So, lagyan na natin to dito sa plato. Hindi ko pa naluto yung sauce. Hindi ko in-expect na matatapos siya agad-agad. And crispy na to, guys. Sarap to. 1, 2, 3, action! Luto na siya, guys. Ito yung kay Dan. Itong ganito lahat. Sa kanya to lahat. Ito yung akin. So, yung parmesan sauce. Sarap nito. Sarap nito kamayin. Lalo na ito, oh. Ito dito, babe. Pakita mo nga to. Ito nasa ilalim ba? This one, babe. Can you show this? That doesn't look Ito, as good guys. as the one on the plate. Looks way better. Okay. It looks golden. Yeah, your plate looks way better. But I'm showing them the sauce. I said that's the best part. Oh my gosh, nag-alaway na ako. Sige, kain na tayo. Kain. Ay, tapos na yung mission natin dito, guys. 7:46. Tapos na yung mission natin dito. Ito, iniwan ko na yung laptop ko dito. Hindi ko dinadala sa kwarto para hindi ako ma-tempt na magtrabaho. Paggabi na. So, maya-maya lang. Pupunta na kami ni Dan sa bed. Ano pa? Tatakbo pa yan eh. Hindi na sana ako magtatrabaho ng after 6. It's now 7:46. Kaya lang sila nagtatrabaho din. So, sabi ko, ako din, be. Hindi naman ako nag-edit. Nag-ano lang ako ng paperwork. Anyway, punta tayo sa kwarto, guys. Tanggalin natin ang ating makeup at ang ating buhok. Yung nasa lips ko pala kanina, nawala na tuloy siya. Yung liquid lipstick from Huda Beauty, shade Trendsetter. Maganda siya. Magna-9 na, guys. Katatapos ko lang plansyahin yung mga work clothes na Dan. Mamaya-maya lang darating na yun. And manonood kami ng Sex Education sa Netflix. So, yun yung series na pinapanood namin. I think we're on 5th na episode. My legs are sore, guys, dahil sa pa-workout natin kanina. Pero gagawin ko siya everyday para hindi na like sobrang sore siguro. Anyway, yun na yung video, guys. Thank you so much for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Bye. Good night. Mwah.